Babasa na naman ng isang letter na nanggagaling sa ating letter sender na si MJ Gravador. Hi, Fixing a Broken Heart. Ako po pala si MJ Gravador, kasalukuyang nakatira sa Santa Rosa. I am 27 years old. Nagkakilala kami ng GF ko sa comments FB. Ask ko siya kung taga saan siya at nalaman ko same province lang po pala kami. Kaya inad ko agad siya and tinanong ko siya kung may BF na ba siya. At hiningi ko yung number. Niligawan ko siya agad nung araw din na yun. Sabi naman niya sa akin, ligawan ko raw siya ng isang taon. Ang sabi ko naman sa kanya, wala sa tagal ang panliligaw. Basta, ang may papangako ko sa'yo, pag ako sinagot mo, mamahalin kita ng walang labis, pero umaapaw. Tapos, sinabi niya sa akin, call daw ako ulit sa kanya bukas. At natuwa ako sa sagot niya, ibig sabihin may chance ako na maging akin siya. Sobrang saya ko noon, lalo na nung nasinagot niya na ako. First time kong nanligaw kasi mahiyain talaga ako, fixing a broken heart. Nauunahan agad ako nung takot na baka mapahiya ako. Tomboy pala ako, fixing a broken heart. Wala akong masyadong belief sa sarili ko. Kaya nagka-first GF ako, 26 years old. Akala ko noon hindi ako makakatikim ng first kiss. Pero nung dumating yung first GF, binago niya ang lahat sa akin araw-araw. Nang kukul ako sa kanya bago ako matulog. Sa gabi at sa pagising ko sa umaga, gusto ko, voice niya lagi ang narinig ko. Minahal ko siya ng sobra. Pag may tampuhan kami, siya yung may kasalanan, ako yung nagsusorry. Hindi lang lumala ang tampuhan namin. Dumating yung mansari namin, lagi ko siyang binabati sa post ko. Pero siya, hindi man lang siya makapag-post para batiin ako. Sabi niya sa akin, mahal niya daw ako. Pero hanggang text lang at chat lang naman niya sinasabi yon. Pag nagko-comments ako sa pic niya, parang hindi niya ako kilala. Hindi niya ako pinapansin at nasasaktan ako. Hanggang sa dumating ng 10 months sa rin namin, nalaman niya ng family niya na tumbo yung BF niya. Sobrang panglalait ng family ng GF ko. Ano daw ang mapapala ng anak niya sa isang katulad kong tumboy? Lahat na yun tinanggap ko, fixing a broken heart. Importante, kami pa rin ang jeep ko. Hindi ko kayang wala siya. Hindi ako buo pag wala siya sa katabi ko. Hanggang sa dumating yung first anniversary namin at napapansin kong parang nagbago na siya sa akin. Minsan na lang siyang nagtitext. Lagi naman akong nagkukul sa kanya. At wala siyang mood. Sabi niya sa akin, pagod lang daw siya. Kaya, hindi na lang ako nagtatanong. Alam kong pag-aawayan lang namin. Isang araw, nakita ko naka-online siya at chinat ko siya. Hindi niya ako nireplyan. Kaya ang ginawa ko, nag-log out ako at nagpunta sa FB niya. Nakita ko ang kachat. May kachat siya. Doon at sobra akong nasaktan sa nabasa ko. Mahal ko yung tawagan nila at ang sweet-sweet nila. Fixing a broken heart. May I love you pa sila, fixing a broken heart. Kaya ako nasaktan ng sobra-sobra. Fixing heart, hanggang dito na lamang po ang aking liham. Sana'y mapulutan ng araw. Salamat and God bless you.